hi everyone. So welcome back. So for this discussion, ang topic na i-discuss natin ngayon is the preparation of trial balance. So ngayon gagawa na tayo ng trial balance. Now, ano bang meron dito sa trial balance? So before natin i-discuss kung ano meron dito sa trial balance, recap lang natin yung ating accounting cycle kung saan na tayo natapos. So based sa mga previous discussion natin, na-discuss na natin yung first cycle or yung first steps in the accounting cycle natin, which is the identification and measurement of transaction and other events. Tapos na rin tayo sa step number 2, which is the journalizing. And yung pinaka-recent nating topic is posting or yung step number 3 natin. O anong ginawa natin sa posting? 'Di ba? Lahat ng journal mo or lahat ng journal entries mo sa journal, transfer mo or nilipat mo sa ledger or sa T-accounts. Ang tawag sa process na yon ay posting. Okay? And sabi natin, hindi lang natin basta-bastang nire-record or hindi lang natin basta-bastang tina-transfer yung mga journal entries natin doon sa ledger or sa T-account. Ang ginagawa natin, pinagsama-sama natin or sinosort or ginigroup natin lahat ng mga similar account titles. So for example, lahat ng cash, pagsasama-samahin mo yan sa iisang T-account or sa ledger. Halimbawa naman, lahat naman ng accounts receivable, lahat ng furnitures and fixtures, lahat ng accounts payable, pagsasama-samahin mo yun. Okay? Ganun yung ginagawa natin sa posting. And also, after mo ilipat or i-transfer yung mga journal entries mo, you need to foot. Okay? Footing, tinatawag. Tinototal natin yung total debits and total credits in order for us to compute the ending balances of each account. Okay? Now, anong ginagawa natin dito sa trial balance? Actually, trial balance or preparation of trial balance is the fourth step in the accounting cycle natin. Now, ano bang ginagawa natin sa trial balance at anong purpose ng trial balance? Actually, marami tayong different types of trial balance. So, meron tayong unadjusted trial balance, meron tayong adjusted trial balance, meron tayong post-closing trial balance. So, for this discussion, i-discuss muna natin which is yung pinakauna, which is yung adjusted or yung unadjusted trial balance. Now, ano meron dito sa unadjusted trial balance? So, a trial balance is a list of general ledger accounts and their balances. So, it is prepared to check the equality of total debits and total credit. So, meaning to say, itong trial balance na to, dito nakalista or dito natin nilalagay lahat ng mga general ledger accounts natin at saka yung mga balances nila. Remember, di ba sa posting, gumawa tayo ng T-accounts or gumawa tayo ng ledger. So, lahat ng mga nasa T-accounts natin or lahat ng mga nasa ledger natin, ngayon, yung mga records naman natin sa ledger na yan, ililipat naman natin ngayon yan dito sa trial balance natin. So, meaning, lahat ng nirecord mo sa T-account, lahat ng ginawa mo sa ledger, ililipat mo ngayon yan sa trial balance. Kasama din yung mga balances natin. Okay, kung magkano yung mga amounts. Now, bakit ba natin ginagawa itong trial balance? Actually, trial balance is prepared to check the equality of total debits and total credits. Kaya nga sinabing trial balance, dapat yung total debit mo kapag kinumpute mo yan, mag-i-equal yan or same yan ng balance with your total credits kapag kinumpute mo. Okay, yun yung aim natin, ha? Now, so para ma-discuss natin, gamitin natin yung ating previous na datas. Naalala nyo yung kay Tiguk, di ba? Yung kay Tiguk funeral services, nirecord natin or ginornalize natin yung mga transaction ni Mr. Tiguk. Ngayon, pagkatapos natin gawa ng journal entry, after natin i-record lahat ng transaction sa journal, ginawa natin yon or nilipat natin sa ledger. So, which is ito yon yung previous topic natin. Ngayon, itong mga nasa posting naman or itong mga nasa T-accounts natin or itong mga nasa ledger natin na to, kapag gagawin natin yung trial balance, lahat ng nandito sa T-accounts, ililipat mo dito sa trial balance. Okay? Kasama yung mga ending balances nila. So, ito yung itsura ng trial balance. Okay? So, i-familiarize muna natin. I-familiarize natin yung sarili natin kung ano ba yung itsura ng trial balance. So, by the way, sa trial balance, meron tayong tatlong line. Okay?
Itong nakikita nyong tatlong line, ang tawag po dyan ay headings. Now, ano tong headings? Anong nilalagay dyan sa tatlong line? Ano yung nilalagay dyan sa headings? Actually, ang nilalagay sa headings, yung unang line, dyan po natin nilalagay yung name ng company natin. So, again, sa first line natin, dyan natin nilalagay yung name ng company or yung name ng business natin. So, ano ba yung name ng business natin? So, ito yung chart of accounts, remember? Okay? Meron tayong chart of accounts na ginagamit. Now, ang pangalan ng company natin is Tiguk Funeral Services. Okay? So, lagay natin. Yan yung name ng company natin eh. Tiguk Funeral Service. Okay? Now, yung unang line, again, dyan nilalagay yung name ng company or yung name ng business. For the second line, dito sa second line natin, dyan natin nilalagay yung kung anong statement ba ang ginagawa mo. Since we are doing trial balance, since ginagawa natin tong trial balance, edi ilagay natin dito, trial balance. Okay? So yan, trial balance. Actually, sabi nga natin, may mga different types of trial balance. So, para mas specific tayo kung anong trial balance, to lagyan natin ng unadjusted trial balance. Okay? Yan. Again, for the second line, dyan po natin nilalagay yung kung anong statement yung ginagawa natin, which is the unadjusted trial balance. And then for the third line, okay, sa headings natin, yung third line sa headings natin, dyan po natin nilalagay yung date or yung period kung kailan mo ginawa yung trial balance mo na yan. So, since dito, kunyari, for example natin, yung kay Tiguk, di ba, transaction na to nung April. So, lagay natin for the month ended. For the month ended April 30, 2021. Okay? Again ha, ang tawag dito sa tatlong line na yan ay headings. First line, the name of the company or name of the business. Second line, kung anong statement yung ginagawa mo, which is the unadjusted trial balance. And the third line is the date or what do we call the period kung kailan mo ginawa yung trial balance mo na yan. Now, sa trial balance, meron tayong account title column. We have also the debit and credit column. Now, anong nilalagay natin sa account title column? Ang nilalagay natin sa account title column is yung mga account titles na nandito sa T account natin or sa ledger natin. For example, cash, accounts receivable, funeral supplies, furnitures and fixtures, accounts payable. So, lahat ng account title na nasa T accounts or nasa ledger, yan po ang ilalagay natin dito sa account title column. And for the debit and credit side, remember, di ba sa posting, kinukuha natin yung ending balance or kinukompute natin yung ending balance. So, kung ano yung ending balance ng account title na nandito, yun yung ilalagay natin dito. Siyempre, kung nasa debit yung balance or yung ending balance, sa debit mo ilalagay. Kung yung ending balance naman ng isang account ay nasa credit, edi sa credit mo ilalagay, ganun lang din. Okay? Now, ngayon, kapag gumagawa tayo ng trial balance, in order po dapat to. Ano pong ibig sabihin ng in order? Dapat po sunod-sunod. Hindi pwedeng halo-halo yung ating mga account titles dito. For example, meron kang cash dito. Okay, tapos after mo ng cash, meron kang accounts payable. Tapos meron ka ditong kunyaring book capital. Tapos meron ka kunyaring salaries expense. Tapos meron ka kunyaring funeral supplies. Kapag ganyan, hindi po pwede yan sa trial balance. Ano bakit? Kasi hindi sunod-sunod. Dapat in order kasi yung ano. Dapat kapag gagawa tayo ng trial balance, in order yan or sunod-sunod. May proper order tayo dyan. Kaya hindi pwedeng halo-halo. Tignan mo, may cash ka, asset yan. Meron kang accounts payable, liability yan. Book capital, capital or equity yan. Salaries expense, expense yan. Tapos funeral supplies, may asset ka dito. O halo-halo, hindi pwede yun kapag gumagawa tayo ng trial balance. Bawal yun. Okay? Dapat kapag gumagawa tayo ng trial balance, it must be in
order. Sunod-sunod yan. Now, paano yung order nun? Paano yung pagkakasunod-sunod ng trial balance natin? So, ganito yung pagkakasunod-sunod. Kapag gagawa tayo ng trial balance, uunahin nyo palagi yung assets. Okay? Assets laging nauuna. Kapag gagawa kayo ng trial balance, lagi nyong uunahin is yung assets. I-record nyo muna yung mga assets. Sa assets, di ba meron tayong current and non-current? Uunahin nyo muna yung mga current assets before yung mga non-current assets. And then after nun, after nyo ma-record lahat ng assets, yun na. Yung second naman na i-record mo is yung mga liabilities. When it comes to liabilities, uunahin mo syempre yung mga current liability before yung mga non-current liabilities. Okay, after mo i-record lahat ng liabilities, the third one, i-record mo yung capital or equity natin. Then after ng capital and equity, record mo na yung mga income or revenue mo. And then after ng income and revenue, the last one na i-record mo is lahat ng expenses ng business. Ganito po yung proper order natin kapag gagawa tayo ng trial balance. Assets muna, current muna bago non-current. Sunod, liability, current muna, non-current. Tapos, capital, income or revenue, and expenses. Ganyan po yung proper order natin kapag gagawa tayo ng trial balance. Yan ay kung wala kang chart of accounts. Okay? So kung wala kang chart of accounts, medyo mahihirapan tayo kasi kapag ire-record na natin yan dito sa trial balance natin, kapag wala tayong chart of accounts, iisa-isahin pa natin itong mga T-accounts natin. For example, itong cash. Aalamin mo pa kung anong element to, kung assets ba siya, kung asset siya, ano siya, current ba siya or non-current. Ganun din pag furnitures and fixtures, kunyari. O alamin mo, ano ba siyang element siya, asset ba siya, liability ba siya, o kung asset siya, anong type of asset? Current pa siya or non-current? So yun yung medyo challenging kapag wala tayong chart of account. Usually kapag hindi kayo binibigyan ng prof nyo or kapag walang binigay si sir or si ma'am na mga chart of accounts, medyo challenging sa atin yan kasi iisa-isahin natin yan. Anong tawag dito? I-identify natin isa-isa itong mga T-account natin kung anong particular element sila. Pero since nag-provide tayo ng chart of accounts, gaya na neto, 'di ba? May chart excuse me, 'di ba may chart of accounts tayo na binigay? O since meron tayong chart of accounts na binigay, ito na mismo. Okay? Ito na mismo yung gagamitin natin. Hindi na natin kailangan isa-isahin yung mga T-accounts natin na para i-identify. Since may chart of accounts na tayo, kung ano yung pagkakasunod-sunod nito, yun na mismo yung pagkakasunod-sunod natin na i-record sa trial balance. So kung ano yung pagkakasunod-sunod dito, edi gagayahin na lang din natin. Kaya nga sabi natin, chart of accounts, guide to. Guide to ng mga bookkeepers or ng mga accountant when it comes to recording business transactions. Okay? Lahat naman ng company, actually lahat naman ng business, lahat ng company, may kanya-kanya silang chart of accounts, syempre. Okay? Now, so ang gagawin natin ngayon is i-record na natin lahat or ita-transfer na natin, ililipat na natin or ita-transfer na natin yung mga nasa T-account dito sa ating trial balance. Okay? So, sabihin natin, may order yan or may pagkakasunod-sunod yan. Hindi pwede yung halo-halo. Okay? So, unahin natin yung assets. Particularly, sa assets, uunahin natin yung mga current assets. Okay? Pero since may chart of accounts na tayo, edi ito yung susundin natin. So, copy ko na lang to. So, itong mga to, in order na yan, magkakasunod na yan. So, yan na yung gagayahin natin sa trial balance. Okay? So, yan. So, meron tayong cash. Mga current assets muna to, current assets. Cash, accounts receivable, prepaid rent, and funeral supplies. Now, what we are going to do is hanapin natin yung mga ending balances ng mga account titles na to. For example, cash. Okay? Cash muna yung i-record natin ha. Sa cash, kukunin mo lang yung ending balance which is yung 653,000 pesos. Actually, yung ibang students, medyo nalilito sila kapag sa trial balance kasi ang ginagawa nila, 'di ba may total debit tayo, may total credit tayo. Sinusulat pa nila dito, halimbawa ganito, 1,550,000. Tapos nire-record din nila sa credit yung
total amount ng credit kung magkano yun, which is 897,000. O kapag ganyan, mali na yan. Okay? Hindi mo na kailangan actually i-record to. Hindi mo na kailangan actually ilipat yan kasi footing natin yan eh. Anong kailangan lang natin? Ang kailangan lang natin actually is yung pinaka-ending balances mo. Kaya ka nga nag-footing eh. 'Di ba? Kaya mo nga kinuha yung ending balance para yan yung ililipat mo dito sa trial balance. Oh, yan ha. Huwag niyong kukunin yung debit at saka yung credit na total. Ang kukunin niyo lang na amount is yung pinaka-ending balances ng account ng cash. Okay? Malinaw? So, since ang cash natin, ang ending balance niya ay nasa debit, di sa debit din natin ilalagay. Ayan ha, maging aware tayo. Dapat lagi nating alam kung saan natin dapat ilagay yung mga amount. Kung nasa debit yan, yung ending balance dapat nasa debit din yung ending balance natin. So tama ba yung lagay ko? 653,000 pesos. So tama. Okay? Now, next naman natin is yung accounts receivable. Sa accounts receivable, ayan o. Diba? Account receivable yan. So, kunin natin yung ending balance lang ha. Hindi mo na kailangan isulat tong 280,000. Hindi mo na kailangan isulat itong 100,000 dito. Ang kukunin mo lang is yung pinaka-ending balance which is 180,000 debit. O, diba? Since nasa debit yung total niya, sa debit natin ilalagay yung total amount which is 180,000 pesos. Ganun lang. Ganun lang kasimple maggawa ng trial balance. Okay? Now, after natin ng accounts receivable, we have the prepaid rent. So, hanapin natin kung how much yung balance or yung ending balance ng prepaid rent natin. So, for this, makikita natin dito na yung prepaid rent natin has a balance or has an ending balance of 75,000 pesos debit. O, since nasa debit, sa debit natin ilalagay yung total amount. Okay? Yung iba naman, imbes na tama na sila, nagkakamali pa, hindi nagbabalanse yung trial balance. Bakit? Kasi hindi sila aware kung saan nila nilalagay yung mga yung mga amounts. So imbes na dapat sa debit nila nilalagay, na ilalagay nila sa credit or vice versa. So dapat lagi tayong attentive. Aware tayo na dapat nasa tama yung palaging amount natin kung saang side. Okay? Next. So, funeral supplies, we have here. Hanapin natin yung funeral supplies. Ayan. So, yung funeral supplies natin has a balance of, magkano yun? Magkano yun? Magkano yung funeral supplies natin? So, yung total funeral supplies natin ay nagkakahalaga ng 60,000 pesos nasa debit. O since nasa debit siya, doon mo ilalagay yung amount, which is 60,000 pesos. Okay? Now, next naman, tapos na natin nalagay lahat ng current assets. Sunod naman natin is yung mga non-current assets. So, dito sa chart of accounts, yung mga non-current assets natin is dalawa lang. We have the furnitures and fixtures and funeral service vehicle. By the way, itong chart of accounts, sample lang naman to for discussion purposes. Pero in reality or in business talaga, marami talagang account titles yon. Hindi lang ganyan kaunti. Madami yon. Okay? Siyempre, ano lang naman tayo for discussion purposes para mapakita lang natin kung paano ginagamit, kung paano yung nagiging process, di ba? So, yan. So, based dito, yung non-current asset natin, dalawa lang. Furnitures and fixtures and funeral service vehicle. So, yan naman yung next nating i-records trial balance. So, for the furnitures and fixtures, alamin natin kung magkano yung ending balance niya. So, for the furnitures and fixtures, we have the balance. Okay, we have a balance of 39,000 pesos debit. O since nasa debit siya, sa debit din natin ilalagay yung pinaka-total amount, which is 39,000 pesos. Now, we have also the funeral service vehicle. Okay? Now, record natin yan. Kunin natin yung ending balance kung magkano man yung funeral service vehicle. So, based dito sa T-account natin, yung funeral service vehicle natin, ang ending balance niya ay 400,000 debit. Since debit yan, lagay natin dito 400,000 pesos.
And also, dapat hindi lang sa side tayo maging aware ha. Dapat aware din tayo sa mga nire-record nating amount. Baka kasi mapagpalit nyo yung mga amount. Halimbawa, imbes na i-record mo 75,000, ma-record mo as 57,000. O kaya kapag magre-record ka ng 39,000, baka ma-record mo siya as 93,000. Dapat aware din tayo sa mga numbers or sa mga amount na inilalagay natin. Hindi lang sa side, di ba? So para syempre maiwasan natin yung errors. Now, tapos na natin i-record yung mga non-current assets, which is furniture and fixtures and funeral service vehicle. Now we have also here the liabilities. Diba? Sabi natin after the assets, next nating i-record lahat ng liabilities. So in terms of liability, we need to record first the current liability. So we have here accounts payable. So yan lang muna yung i-record natin. Accounts payable. Okay. So how much is the accounts payable natin? So yung accounts payable natin in T account, ayun, 0. Okay, 0 pala. So yung accounts payable natin, ang balance niya is 0. Nasa credit. So lagay natin 0. Actually guys, kapag 0 yung ating account title, for example, yung accounts payable natin 0, di ba? Kahit hindi na natin siya ilagay, kahit hindi na natin siya i-record dyan, kasi 0 naman na siya eh. Pero since nalagay naman na natin, di hayaan na natin, at saka para makita natin ay 0 pala yung accounts payable natin. Pero kahit di na natin siya ilagay, okay lang. Now, next naman, after natin ng mga current liabilities, we have the non-current liabilities. Isa lang din naman yun dito sa chart of accounts, which is the loans payable. Okay? So, loans payable naman gamitin. Okay, so for loans payable, hanapin natin how much is the balance for loans payable. So sa loans payable natin, we have a balance of 500,000 credit. Nasa credit po siya ha. Ayan o, credit naman o. Loans payable, ang balance niya or yung ending balance niya is 500,000 credit. So since nasa credit siya, lagay mo sa credit side. Ay wait lang, ay tama. So 500,000. Akala ko nagkamali ako ng lagay ng amount. Next. So after natin ng liabilities, I think tapos na tayo sa lahat ng liabilities. Now after ng liabilities, we have here the third one is the capital and equity. So for the capital and equity, we have book capital and book drawings. So yan naman yung i-record natin or ita-transfer natin sa trial balance. Okay? So, hanapin natin kung how much yung balance ng book capital. So, for the book capital, we have a balance of 850,000 credit. Okay? Nasa credit pala yung ating book capital, which is 850,000 pesos. Okay? So, na-record na natin. Now, book drawings naman. Under din naman ng capital or equity yan. So, yung book drawings natin has a balance of 150,000 pesos debit. Since nasa debit siya, i-record natin siya sa debit column, which is 150,000 pesos. Okay? Next, after natin ng capital and equity, we have the fourth one, the income and revenue. Okay? So, sa example natin sa chart of accounts, isa lang naman yung income or revenue natin, which is the funeral service revenue. So, yan yung i-record natin for today. Okay? Yan yung i-record natin sa trial balance. Funeral service revenue. Magkano po yung balance ng funeral service revenue? The balance of funeral service revenue is 380,000 credit. Okay? Credit po siya. So, sa credit natin siya ilalagay. 380,000 pesos. Actually, kahit di mo na paulit-ulit yung peso sign, okay lang. Kahit sa first debit and credit lang, okay na yon. Pero since nasa Excel naman siya, automatic na siya. So, bayaan na natin siya. Okay? Next. Tapos na tayo sa income. Oh, yan. After mo ng income, the last one nating i-record is yung mga expenses.
So, based dito sa chart of accounts, nakasunod-sunod naman na to, in order na to. So, gagayahin na lang natin yan. Yan yung maganda kapag may chart of accounts na binigay si ma'am or si sir kasi hindi na natin kailangan i-identify isa-isa. Okay? Gayahin na lang natin yun na yun. Okay? Kunin natin yung balance ng permits and licenses. So, for the permits and licenses, ang balance ng permits and licenses is debit 15,000 pesos. So, 15,000 pesos for debit. Record natin. Okay? Next, we have salaries expense. So, magkano kaya yung pasweldo natin? Magkano yung salaries expense natin? So, for the balance of salaries expense, we have a balance of 48,000 pesos debit. So, since nasa debit siya, sa debit natin ilagay yung amount niya. 48,000 pesos. Now, last two, we have utilities expense and advertising expense. So, ayan, pagsabayin na natin siya. So, yung utilities expense natin, may balance siya na debit, 80,000 pesos. So, lagay natin 80,000. And advertising expense na 30,000 pesos also in debit side. So, since nasa debit siya, lagay natin yung 30,000 sa debit side. So, check nga natin. O, di ba mali ako ng record? Dapat 30,000 lang yan. Yan. So, yan. Now, make sure, guys, na lahat ng nasa T account mo or lahat ng nasa ledger mo, ita-transfer mo dapat lahat yan sa trial balance. Okay, dapat wala kang ma-miss na isang T account yan or a ledger. Dapat na ilipat mo lahat, pati yung mga corresponding balance nila. Dapat tama din. Now, dapat sa trial balance, kung magkano yung total debit natin, must be equal to your total credit. So we need to total. Kailangan natin i-total yung ating debit. So, add natin lahat ng debit natin. How much yun? So, if we are going to compute the total debit, ang total debit natin is 1,730,000 pesos. Okay? 1,730,000 pesos. Now, dapat kapag kinumpute natin yung total credit, dapat same sila ng balance which is also 1,730,000 pesos. So, let's try. Okay? So, add natin lahat. Total natin lahat ng credit natin. Okay? So, yung total credit natin is, of course, balance dapat yan. 1,730,000 pesos. Now, as you can see, yung total debit natin, same amount with our total credit. Kaya nga sinabing trial balance. Now, the purpose of trial balance again is to check the equality of your debits and credit. Now, sa trial balance, dyan natin makikita or dyan marireveal if meron tayong errors in recording. Halimbawa, hindi balance yung trial balance mo. Kapag hindi balance yung trial balance mo, maraming instances or maraming reasons bakit hindi nagbabalance ang trial balance mo. It's either mali ka sa journalizing, it's either mali ka sa posting, or it's either mali ka lang record, may nakalimutan kang i-record. Yan, ang daming reason bakit hindi nagbabalance yung debit and credit mo. Okay? Now, at the end of the day, dapat kapag kinumpute mo yung trial balance mo, your total debit must be equals to your total credit, which is 1,730,000 pesos. Pero it doesn't mean, okay, wala tayong assurance na hindi porket balanse ang trial balance mo, tama na agad yon. Hindi ganun yun. Kasi may mga instances na yes, balance nga yung debit and credit mo, pero hindi naman yun yung pinaka-final answer. May mga ganong instances. Okay, so dapat be careful tayo when it comes to recording. Lalo na pag journalizing, dapat tama yung analysis natin. Tapos, dapat tama rin yung side kung saan natin din debit or kinikredit sa journalizing. Siyempre, dapat aware din tayo sa posting kung saan natin pinopost, di ba? Ayan. So, yun lang. So, sana may naintindihan tayo ngayong araw na to. Ganyan lang gawin yung ating accounting cycle for
Step number 1, step number 2, 3, and 4. So natapos na tayo dun sa 4 na steps in accounting cycle. So for the next discussion, i-discuss naman na natin kung ano yung adjusting entries. Now, bago kasi tayo gumawa ng mga financial statement or ng mga financial reports, may mga account tayo na kailangan i-adjust. Yung mga accruals natin and mga deferrals. Now, yung mga topic na yon, i-discuss natin yon for the next discussion. Okay? So, I hope na may natutunan kayo ngayong araw, and again, see you next meeting. Bye-bye. Okay? Thank you.